Hello po, ako po si Lester at welcome po sa aking YouTube channel, Panlasang Ilocano. Ngayon, magluluto naman po tayo ng stir-fried chicken with Chinese cabbage. Tara at umpisan na po natin ang ating pagluluto. Ayun, maglalagay na po tayo ng mantika sa palayok. Antayin po natin siyang uminit. At ilalagay na po natin ang ating in-slice na tofu. Kailangan po make sure po na mainit po ang ating mantika bago natin ilagay ang ating tofu. Yan. Tayo po natin siya mag-brown at pwede din natin siyang hanguin. Iside-aside po natin siya. At isunod po natin ang ating manok. Luto natin po siya hanggang maging golden brown. Haluin po lang natin. Sa gayon na kumalat po siya. Ayan po. Yan. Okay na po ang ating manok at pwede na po nating ianguin. At iset aside po natin ang ating manok. Yan. Buwasan po natin ang mantika. Yan. At maglalagay po tayo ng bawang. Igisa po natin siya ng bawang. At maglalagay po tayo ng sibuyas. Haluin po natin siyang konti. At hintayin po natin maluto ang bawang at sibuyas. Pagkatapos po pwede na po natin ilagay ang ating prinitong manok. Haluin po natin siya. At maglalagay din po tayo ng paminta, black pepper powder. At isunod po natin ang ating garlic powder. Halu-haluin po natin siya. At ilagay na po natin ang ating na pritong tofu. Maglalagay din po ako ng patis or fish sauce.
At ilalagay na po natin ang cornstarch na tinunaw. Para sa gayon, ang ating manok at saka tofu ay pampalapot. Yan, malalapot na po. Hintayin natin po siyang kumulo konti. At pagkatapos po nito, pwede na po nating i-set aside. Tabi na po natin. At umpisan po nating lutuin ang ating gulay. Lalagay din po ako ng mantika at saka bawang. Yan. Isunod ko po ang ating may bell pepper, red and green. Para sa gayon na magandang kulay. At isunod po natin ang ating Chinese cabbage. Sa Tagalog po nito, umbok. Yan. Maglalagay din po ako ng paminta to taste ang ating gulay. Halo-halotin natin kunting luto lang po ang ating mga gulay. Tapos pwede na po natin ilagay ang ating stir fry chicken and tofu. Halo-haloin po natin. Try nyo po ito, napakadaling gawin. Napakasarap. At kung nagustuhan nyo po itong video na ito, pa-subscribe na lang po, like and share. Salamat po.